Motorstar Coffee Racer 400 and pinakabitan natin siya ng aftermarket na bullet pipe. So, tignan natin, tara, sound check na natin. Once again mga ka-classic, sa mga mahilig sa mga classic bikes, ito ang pinaka-affordable na expressway legal na bike, a Motorstar Coffee Racer 400, and pinakabitan natin siya ng aftermarket na bullet pipe. So according to Colonel Bosita, hindi bawal yung aftermarket na mga pipe, no? Hindi yun considered as modified. Iba yung modify mo raw yung tambucho mo na pinakailaman mo kaysa yung bumili ka ng tambuchong buo na sa market. So ang tawag doon is aftermarket na pipe. So tignan natin, tara, sound check na natin. So ayan mga ka-classic, narinig natin ang aktual na tunog ng ating bullet pipe na binili natin kay Sir BRiant Chang. PR bullet pipe, once again, thank you so much po sa napakagandang tunog ng tambucho nito. Tunog na hindi trying hard, solid na tunog, bassy, at hindi tunog lata na para kang pinupunitan ng 8 drums. So once again, sa mga gusto mag-avail, hanapin nyo lang sa Facebook si BRiant Chang or hanapin nyo ang PR Bullet Pipe. Ride safe mga ka-classic. See you again on our next vlog.